Malapit na pala ang eleksyon sa barangay. Marami na naman tayo makakasalubong na tao na bigla ka na lang ngingitian kapag nakita ka sa daanan. Yung suplado at hindi mo malapitan yung may problema ka. Tapos ngayon, sila na yung unang maglalambing sa'yo at babatiin ka. Wow! Plastic ang ugali. Oh no! Tatakbo ka ulit ng pagkakapitan at konsehal ng barangay nyo. Wow! Tapos wala naman kayong magandang nagawang proyekto sa barangay nyo. Mahiya naman kayo. Tapos magtatanong kayo kung ilang buntante sa isang bahay. Pero nung panahon ng pandemic at ayuda, isang ayuda lang sa isang bahay. Tapos kung mamalasi ka pa, wala ka pang makukuha na ayuda kapag